A few inches later. Ito na mga ka-viewers, so ito binubuhusan ko na. Pero bago yun natapos ko ng buhusan yung counter saka yung counter dito. Nabuhusan ko na yan. Tapos bubuhusan ko ngayon ito service area saka yung ilalim nito. Sabay ko na. Yun na lang. At natatapos din.